Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa inyong lahat, Sir PP. Ako po si Nolan. Isa rin po ako sa inyong taga-subaybay. Nakahiligan ko na rin po kasi ang pakikinig sa inyong mga kwento. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay nangyari kamakailan lamang. Nagkasundo kasi kami ng mga kaibigan ko na gumawa ng channel dito sa YouTube na ang content ay tungkol din sa mga kababalagan. Naisa na naming patunayan kung totoo ngang nangyayari ang mga ito. Kaya nag-usap kami kung saan unang magpupunta para sa aming unang pagbablog. Sa totoo lang po, may kaya yung mga kaibigan ko at masasabi kong ako lang ang mahirap sa aming magbabarkada. 7 po talaga kami sa grupo pero hindi sumali yung 2 dahil sa abala po sila sa pagmamanage ng negosyo ng kanilang mga magulang. Ang una naming napagkasunduan na puntahan ay sa probinsya ng dating naging katulong nila Glenn. Natatandaan niya pa kasi ang ikinuwento nito noong bata pa siya. At naisip naming magkakaibigan na interesante yung unang vlog na aming gagawin dahil sa mayroon na kagad itong tinatawag na backstory. Hindi ko na lang po babanggitin, Sir PB, yung mismong lugar bilang pagbibigay respeto na rin. Pero yung pinuntahan naming probinsya ay sa bandang katimugang bahagi po ng Luzon. Malayo po yung biniyahe namin pero naging exciting naman iyon para sa aming magkakaibigan. Ngunit ngayon pa lang po ay sasabihin ko ng trahedya pala ang naghihintay sa amin. Na kahit pa sabihing kaakibat na iyon ng aming gagawin ay hindi naman namin inaasahan na ganun katindi at kalala ang mangyayari. Ipinagtanong-tanong namin yung lugar sa bawat taong makikita namin sa daan. At sa bawat napagtatanungan namin ay kapansin-pansin yung kanilang kakaibang reaksyon. Nakikita ko sa kanilang mga muka ang matinding pagtataka na sa aking pagkakabasa ay malaking palaisipan para sa kanila kung anong gagawin namin sa lugar na iyon at bakit kami pupunta doon. Habang tumatagal ay napapansin namin na paliit ng paliit ang dinadaanan ng aming sasakyan at wala ng sementado. Marami na rin ang mga puno at nagiging mas masukal hanggang sa marating na rin namin yung mismong bahay nung dating kasambahay nila Glenn. Sa itsura pa lamang ng bahay ay kinilabutan na talaga ako. Luma na iyon at bulok na. Pero kahit nakaramdam kami ng takot ay naisip naming mas maganda iyon para sa aming content. Gusto pa nga sana namin mag-live noon pero walang signal. Kaya nag-record na lang kami. Mula nang umalis kami ng Bulacan ay dokumentadong lahat. Paggabi na nang dumating kami doon sa bahay ng dating katulong nila Glenn. Nang nakababa na kaming lahat ay magkakasabay na kaming lumapit doon sa bahay at nagbigay galang. Ilang beses kaming tumawag bago pa may lumabas na isang matandang babae. Pero ang inaasahan ni Glenn
na isang magandang pagkakataon para sa muli nilang pagkikita ng dati nilang kasama sa bahay na nakapag-alaga din sa kanya ay napalitan ng hindi kaaya-ayang tagpo. Dahil wala kaming nabakas na kahit kaunting kasiyahan man lamang sa muka ng matandang babae. Sa halip ay nagalit pa ito. Lalo na nang makilala niya kung sino ang dumating. Nanlilisik ang mga mata nito na pinagsabihan si Glenn at tinanong kung ano ang ginagawa namin doon. Pilit niya kaming pinapaalis at bumalik na raw kami kung saan kami galing. Narinig ko pang sinabi ng matandang babae kay Glenn na hindi raw ba ito naniniwala sa kanyang maikinuwento noon. Bagay na lalo pang nagpaigting ng aming interes at kagustuhang mas manatili. Dahil ang habol talaga namin ay isang magandang content para sa aming unang vlog. Pero nagkatitigan kami at nagkasinyasan na hindi namin dapat ipaalam doon sa matanda yung totoong pakay at dahilan namin kung bakit kami naroon. Sinabi ni Glenn na gusto lang niya itong makita at naisipaalam na sinunod niyang lahat ng payo nito na mag-aral mabuti at doon nga ay nakapagtapos na siya. Dahil sa sinabing iyon ng kaibigan namin doon sa matandang babae ay biglang humupa ang nararamdaman nitong galit. Pero sa mahinang boses ay sinabi niyang hindi talaga kami dapat nagpunta doon. Sinabi ni Glenn sa kanya na alanganin na kung babalik kami at uuwi. At isa pa, pagod na kami sa biyahe. Kung kaya nakiusap siya na kung maaari ay magpalipas na muna kami ng gabi doon. Napayo ko yung matanda at matagal na nag-isip. Bago ito muling nakasagot, ay nakita namin itong dahan-dahan pang napailing na nakuha naman namin ang ibig nitong ipaiwatig. Sa puntong iyon ay wala na talaga siyang magagawa pa kundi ang pagbigyan yung hiling namin at gusto naming mangyari. Ikinumpas nito yung isa niyang kamay at pinapatuloy kami sa kanyang bahay. Natuwa naman kaming magkakaibigan na magkatinginan. Pero mali pala talaga yung naging desisyon naming iyon. Pagpasok namin sa bahay ay agad na naging malikot yung aking paningin. Wala gaanong kasangkapan na naroon at nag-iisa na lang pala ito sa buhay. Nalaman namin na nakapag-asawa ng lahat ng kanyang mga anak at naninirahan na sa iba't ibang lugar. Nang makapasok na kaming lahat, ay mabilis na isinara nung matanda yung pinto. At napansin kong sinigurado niya talaga iyon. Na napansin din pala iyon ng mga kasama ko, kung kaya nagkatinginan kaming muli. Habang si Doreen ay nakita kong nagkibit balikat lang. Pinaupo niya kami at inalok ng kape. Tumangulang naman ako, habang yung iba naman ay nagpasalamat. Pero bago siya dumiretso sa kusina, ay isinara na rin niyang mabuti yung dalawang bintana at sinabihan niya kami na maupo lang doon at magkwentuhan. Mabilis naming tiningnan yung cellphone ni Lester at lahat ng kanyang nakunan. Natuwa kami sa aming mga nakita. Pero meron pala kaming hindi napansin sa mga na-record niya na mayroon palang nakakubli sa isang puno at pasimpleng sumilip nung mga oras na nasa labas pa kami at kausap yung matanda. Huli na namin ito nakita nung nakabalik na kami ng Bulacan. Sa pagpapatuloy ng kwento ko, nang bumalik na yung matanda, ay binalik na rin namin kay Lester yung kanyang cellphone at kinunan niya yung aming mga pag-uusap.
Tinanong nung matanda si Glenn kung ano talaga yung tunay na dahilan kung bakit kami naroon. Tinanong din niya ito kung may kinalaman ba yung pagpunta namin doon sa kanyang ikinuwento noon. Bigla kaming nagkatinginan na naman. Nung puntong iyon ay nasukol na kami nung matanda. Na-corner na niya kami kung kaya wala na rin kaming nagawa pa kundi ang umamin. Kitang-kita ko yung matinding pag-aalala nito. Pinagsabihan niya kami at binanggit na kami daw talagang mga kabataan. Matitigas daw ang ulo at mapupusok. Sinabi rin niya na marami pa kaming hindi nalalaman tungkol sa maraming mga bagay. Inamin niya rin sa amin na nasa panganib na yung aming mga buhay. At ito ay nagsimula nang unang tumungtong ang aming mga paa sa kanilang lugar. Dahil totoo ang lahat ng kanyang ikinuwento noon kay Glenn, na ang kanilang lugar ay pinamumugaran ng pamilya ng mga aswang. At hindi iyon isang birong bagay. Mabilis namang gumana yung malikot kong pag-iisip. Hindi ko na napigilan ang aking sarili at nagtanong ako sa kanya na kung totoo nga yung kanyang sinasabi na pinamumugaran ng mga angkan ng aswang ang kanilang lugar, ay bakit buhay pa siya at hindi naman kinain, sabi ko pa. Tiningnan ako nito ng masama at biglang napatayo. Tinalikuran niya kami habang hindi naman namin inaalis ang aming pagkakatitig sa kanyang likuran. Namagitan ang nakabibinging katahimikan sa gitna naming lahat. Naroon lang yung matanda na nakatayo at hindi gumagalaw. Nang bigla ito nagsalita at sinagot ang aking katanungan, ay nabigla kaming lahat sa kanyang naging tugon. Lalo na nang humarap pa ito sa amin at sinabing siya ay isa ring aswang. Yun umano ang dahilan kung bakit nananatili pa siyang buhay kahit na lugar ng mga aswang ang kanyang tinitirahan, dahil isa siya sa kanila. Kitang-kita namin yung mabilis na naging pagbabago ng kanyang mga mata. Kumislap yon. At yung panandali ang paglaki ng kanyang bibig at pagtubo ng mga matutulis niyang ngipin. Gayon din yung paggalaw ng kanyang mga buhok. Bumuka iyon na para bang isang malaking bulaklak. Pero kaagad ding nanumbalik sa dati ang kanyang anyo. Naupo muli ito at nakita naming bigla na lang lumuha ang kanyang mga mata. Kaya nagtaka kami kung bakit maya-maya ay muli itong nagsalita. Sinabi niya sa amin na nagsinungaling siya nang sabihin niyang nakapag-asawa ng lahat ng kanyang mga anak at naninirahan na sa iba't ibang lugar. Dahil ang totoo pala, nang dumating siya roon ay hindi na niya naabutang buhay pa ang mga ito. Pinatay sila ng mga aswang matapos na tumangging maging kauri nila. At dahil sa ayaw pa niyang mamatay, nang malaman ng mga aswang ang kanyang pagdating at puntahan siya sa bahay, ay pinili na lang niyang maging katulad nila. Bigla itong napayoko at ramdam namin ang bigat ng kalooban na kanya noong nararamdaman. Sabay napatiimbagang ito at nakita naming ikinuyom niya ang kanyang mga palad. Kitang-kita namin sa kanyang muka ang galit na kanyang nararamdaman. At alam na namin kung ano ang totoong tumatakbo sa kanyang isipan. Sinabihan niya kami na huwag siyang katakutan. Dahil mula nang siya ay maging aswang, ibinuhos na niyang lahat ang panahon sa pagdiskubre ng napakaraming bagay. Nagpalakas siya at nagsanay. Pinataas pa niya at dinagdagan ang kanyang kakayahan at nalalaman. Dahil naghihintay siya ng tamang pagkakataon para maipagiganti
at mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang 3 anak. Biglang nagsalita naman si Glenn. Nag-alala kasi siya sa dati nilang kasambahay na nag-alaga din sa kanya. Sinabi niya dito na papaano niya iyon gagawin, na baka mapahamak lamang daw ito. Ang tinutukoy ni Glenn ay yung kalagayan ng matanda. Pagkat matanda na nga ito at hirap na nga itong kumilos. Pero bigla kaming nagulat nang ipakita nito ang kanyang braso. Inilahad niya iyon sa gitna namin at sa isang iglap ay bigla yung nagbago. Nawala ang lahat ng kulubot at hindi na yung braso ng isang matanda. At nang iangat namin ang pagkakatitig sa kanya, ay napansin din naming biglang nagbago ang kanyang muka. Nawala rin ang lahat ng puting buhok nito. At para na lang siyang 20 anyos mahigit. Namangha talaga kaming lahat. Mabilis kong inagaw yung cellphone kay Lester at inulit lahat ng kanyang nai-record. Sabi ka kung malaman kung kanya ba iyong nakunan lahat. Pero nagulat ako at ang aking mga kaibigan. Dahil sirang lahat pagdating sa parte na kung saan ay gumamit yung matanda ng kanyang kaalaman. Maya-maya, muli itong nagsalita at inutusan nito si Glenn na iusog yung sasakyan papunta malapit sa mismong pintuan ng bahay. Pinagmadali niya ito at narinig kong sinabi na bilisan habang may oras pa. Nakakakilabot yung mga pananalita niyang iyon. Parang nagbabadya iyon na mayroon talagang magaganap na masama. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.